Ayo. Shoutout mga ka-babes. Welcome back sa aking channel mga ka-babes. Ayun, parang mataas yung unang tuloy, yung upuan ko Ayan. Ang gagawin namin ngayon mga ka-babes ay mukbang tayo ulit. At ang imumukbang natin ay ito, homemade lasagna. Pero pag ako nagbibigkas niyan, ang bigkas ko dyan, lasagna. Meanwhile, Wait lang, parang naka-wifi. Pinatay ko lang yung wifi ng cellphone. Kasi naka-wifi siya. Yan naman yung bata. Nagbe-beautiful eyes. Beautiful eyes, diba? So, umpisa na namin. At na kumain yung baby. Yung baby boy ko. Baby boy. Yung baby damulag pala. So, tara na. Let's go. Ayun pala. Alam nyo kung saan ko to nabili? Kung saan ko nabili ang lasagna. Or lasagna. Alam nyo, kay Ate Madiskarteng Mami. Oh, ayan. Ate Madiskarteng Mami. Ito ang kanyang channel. Ayan. Makikita nyo dito ang kanyang channel, mga kababes. Pwede nyo siyang i-subscribe. Ayan. Pero hindi to sponsor. Binili ko kay Ate Madiskarteng Mami. Ayan. Na-check ako. Ayan, go tayo. Tikman na natin. Ako muna. Kain na. Kain tayo mga babes. Masarap. Sarap, te. Madiskarteng Mami, Sana nanonood ka dyan, ate. Malapit ka naman. Dito ko tumingin. Nandito yung camera ko. Nandiyan na naman ang pusa mo. Dalawa ko na ako. Tag-isa kami. Sarap. Hindi ka pala naglagay ng tubig, Naamoy mo pa. Ang gusto ko dito yung cheese. Masarap. Nga tayo inumin yun, Sarap, Dinner na namin to, dinner. Hindi na kami magdi-dinner. Ito na yung dinner namin. So, yan. Lapit ka kaya dito. Ang layo mo. Walang sasandal. Ng babaeng hindi pantay ang kilay.
Actually, niref ko pa ito. Kaya talaga masarap. Mm. Ito na, nagtatawa sa Mm. Continue. Patalastas. Uminom kami ng tubig. Kaya continue tayo. Lapit ko nang maubos. Naglag. Dami pinulot. cheese to lang. Sulit na yung 80 pesos mo. 80 pesos bawat ganito mga kabibs. At sulit na dahil masarap naman. Kasi, parang first time ko makatikim ng lasagna. Yes. I mean, sa aking dialect. Ay, sa aking pronunciation, lasagna. This is my first time makatikim ng lasagna. Hindi naman kasi ako, pag kunyari dun sa showcase ba yun? Sa showcase, andun yung lasagna, Hindi naman tayo pupunta dun eh. Jay, kumakain ka, di ba? Oo. Ba't ka pupush up? Kaya naman. Hindi ako po. Yan, may mga bata Ano ba yung bata na yun? Yung kumakain na ang expression nila. Anong tawag doon? Primitive. Unfinished that? Ano natira?
Mhm. Ito ang masakit. Di ba na-accident ko na-delete yung aking videos na 30 videos. Alam niyo kung ilan ng views na nawala sa akin? Kasi 183k views na ako overall. Tapos, ang natira na lang ngayon mga babes Ilan? ay 135k views. So ilan yung views na nawala sa akin? Di ba 50k? Nasa halos 50k. Sakit. Iniisip ko kanina kasi nagbawas na siya eh. Nagbawas na siya kanina eh. Nagbawas na. Hindi. Kaya ang sakit sa bulsa. Kaya kailangan natin mag-live streaming upload. Tama. Para ma-reach natin ulit yun. Ang laki nang nabawas. Sana naman ang bumalik sa akin ay malaki. Sakit sa bangs. Ito kasi, yung cellphone kong pwede naman pala dun sa mismong YouTube mismo. Pumunta pa ako sa, alam nyo na yung YouTube Studio, nag-lag. Delete agad lahat. Sakit. Kasi ngayon hindi ako makamove on mga kabis. Hindi ako makamove on kapag nakikita ko. Pero okay lang yan. Go on and go on. Ayan, nalay mo. Sa next year, mag-viral na ang mga vlogs natin. Ang mga videos natin ng mga isang YouTubers. So, hanggang dito na lang mga kababes. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please, click the red button. Ayan, red button. Anang tiny bell para laging updated kayo sa aking mga bagong upload. Sa aking mga bagong upload para lagi kayong updated. Naglalag na naman yung cellphone ko, guys. Wag, ba't mo inaano yung kamay ko? Sasabihin, sinasampal kita. Wag! Sarap. So, bye mga ka-babes! Sarap. Bye!